Ayan guys. Ani muna tayo guys. Mag-harvest po tayo ng palay. Po. Po. Dapat. So ayan guys, habang nag-harvest po tayo ng palay, sobrang hirap po pala po first time na mag-harvest ng palay guys. Nakakapagod po pala. So, wala tayong magawa, kailangan po kasi wala pong mag-harvest po ng palay, gawa ng wala na pong mga taong tagagawa po ng mag-harvest. So kailangan natin tiyagaan po mag-harvest ng palay dahil masisira po siya. Sobrang hirap pala, medyo malapad pa po itong gawin namin, so kailangan po natin ng mahabang pasyensya po. Thank you po for watching po sa aking video po. Salamat po ng marami.